Buksan natin ang ating mga Biblia sa Luke chapter 15. Napakabuti ng Panginoon at binigyan po niya ako ng message na pang Father's Day para sa ating Sunday School. Father's Day para sa main worship at Father's Day message para sa ating service mamayang hapon. Tatlong mensahe po yan para sa tatay. Kaya nais ko na lahat tayong mga tatay ay present, hindi lang ngayong umaga, kundi mamayang hapon pa. Okay? Luke chapter 15, 11 to 32. Medyo mahaba-haba po na pagbabasa ang ating gagawin, but let us all read the passage responsively. Okay? I'll read verse 11 at kayo naman ang magbasa ng verse number 12. Verse 11, ijay Ingles. Okay? And he said, a certain man had two sons. Yon. And not many days after the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his fields to feed swine. And when he came to himself, he said, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger. And I am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. And bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat and be merry. To be merry. Now his elder son was in the field, and as he came and drew nigh to the house, he heard music and dancing. And he said unto him, thy brother is come, and thy father hath killed the fatted calf, because he hath received him safe and sound. And he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee, neither transgressed I at any time thy commandment. And yet thou never gavest me a kid, that I might make merry with my friends. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. Okay. Ang ating binasa ay isang parabola. Ano yung binasa natin? It's a parable. And when you say parable, it is an earthly story with a heavenly meaning. Ito ay kwento na ginawa ng ating Panginoon na merong pong makalangit, katotohanang makalangit, na gusto niyang iparating at ituro sa mga nakikinig sa Kanya. Now, of the many truths
that this parable teaches, I would like to speak to you today, not primarily on the aspect of the truth, yung katotohanan na gustong iparating ng ating Panginoong Hesukristo. Well, probably one of the truths that Jesus wanted to express was the difference between the Israel and the Gentiles. Ano po? Pero hindi po yun ang ating pag-uusapan ngayong umaga. Ang ating pag-uusapan ay tungkol sa kwento ng prodigal son. Sino sa inyo ang mayroong prodigal na anak? Anak na suwail. Anak na matigas ang ulo. Anak na most of the time, ang kanyang sinusunod ay yung sariling kagustuhan. Meron po ba kayong prodigal son or prodigal daughter? Sino ang may prodigal son? Huwag nyo na itaas yung kamay nyo, ha? Sino ang may prodigal daughter? Kaya't na, hanapulos pa iturturong kung pa idaldalan. Today, I'm not going to talk about the prodigal son. I'm going to talk to you today about the prodigal's father. The prodigal's father. That's the title of our message. Ang ama noong suwail na anak. Okay? Let's pray. Heavenly Father, you are the reflection of this parable that our Lord Jesus Christ had discussed, explained, and shared to His listeners. I pray that even now, that you would give wisdom to your servant and anoint my lips, dear Lord. Give everyone a listening ear and receptive heart. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. You may be seated now. Anong title ng ating preaching? The prodigal's father. Ang ama noong anak na suwail o anak na disobedient. Now, this parable was chosen by Jesus to illustrate the Heavenly Father. So, isa sa mga objectives o layunin ng message o lesson na ito ay ating makita kung sino at kung ano ang ama natin na nasa langit. The characteristics of our Heavenly Father. And not only that we will see about the characteristics of the Heavenly Father, but we will also look, titignan din natin, na itong ama ng prodigal is the ideal kind of father to study. Pag sinabi nating ideal kind of father, ating tularan yung karakteristik ng ama noong prodigal na anak. The kind of father that we must study. Now, actually, mga kapatid, okay, ang tatay na ito ay may dalawang problema na anak. Dalawa yung anak niya na problema. Una, the younger was prodigal in choosing the pleasure of sin. Mas pinili niyang umalis ng bahay, kunin ang kanyang mana, at gamitin ito sa lahat ng gusto niya. That's why we call it the prodigal son. Yun po yung mas bata, the younger. However, the father also had an older son who was proud and selfish. Kasi nga nung bumalik yung kanyang nakababatang kapatid, tuwang-tuwa ang tatay, and he threw a party to celebrate the return of his younger son. Masama ang loob noong older. So, ibig sabihin, ang tatay na ito ay may dalawang anak na in a sense, problem child. Most of us fathers, we have problem children. If not stubborn, na gagawin nila ang gusto nila,
We have children who are proud. Naunawaan po ninyo? Now, huwag kayong mag-alala mga anak dahil hindi kayo ang aking pag-uusapan ngayon. I'm not going to talk about your being stubborn, your being proud, your being selfish. No. I'm going to talk today about the characteristic of the father with prodigal sons. Kung ikaw ay isang anak na prodigal ngayon, at ang tatay mo ay mabait, you have an amazing dad. Naunawaan po ninyo? You have an amazing dad. And that's the kind of heavenly father that we have. Ang isang goal po ng preaching na ito ay mapalapit ang ating puso sa ating dakilang Ama. That we would be drawn to our Heavenly Father, to a relationship that is even more intimate than any human relationship. Na kailanman wala kang pwedeng itawag sa Ama na mas higit pa kesa kahit ano pa mga kapatid. Kahit sabihin mo pang BFF mo, kahit sabihin mo pang ama mo, mga kapatid, walang mas hihigit sa pagmamahal ng ating dakilang Ama na kahit sino man sa mundong ito. So that you will also realize na kung malayo ang loob mo sa ating dakilang Ama, mas malapit pa ang loob mo sa iyong kapwa, you are committing idolatry. Number 2, you are not fully aware of how much the Father loves you in spite of you and me being a prodigal to Him. Most of us Christians are prodigal to the Heavenly Father. Do you admit today, one way or the other, ikaw at ako ay isang prodigal na anak sa ating dakilang Ama? Who among of you would admit, Pastor, I believe I am a prodigal to my Heavenly Father? Most of us are prodigals to our Heavenly Father. But again, hindi natin pag-uusapan yung pagiging prodigal. Ang pag-uusapan natin, what kind of father was he having prodigal sons? Now, there are several character traits na makita natin sa Ama, sa kwento ng ating Panginoon. That reflects the trait of our Heavenly Father, which should also be the trait of every earthly father. Una sa lahat, mga kapatid, I believe that if you look at the verse in the passage, you will realize that the prodigal's father was an approachable father. He was an approachable father. Kung makita po ninyo, itong anak na ito na suwail, wala po siyang hesitation sa kanyang puso na lapitan ang kanyang ama at hingin ang kanyang mana. I mean, look, this father was very rich. Okay? Napakayaman ang tatay na ito. I believe he's like, siguro parang Manny Villar. Marami siyang pera. Ano po? But despite of the father being rich, his sons can reach him anytime. Alam nyo, naalala ko po yung sabi ni Dr. Paul Chappell. Sabi niya, I do not care who I am meeting with, but when my son comes, I will let him in. I will prioritize my son. Grabe yun. Kahit daw sino ang kanyang kausap, staff pa ng church, o kahit sino, pag pumasok ang kanyang anak at gusto siyang kausapin, bibigyan niya ng panahon. How many of us fathers have time to listen to our children?
That's what it means to be an approachable father. Minsan, bisit na bisit ang tatay sa kanyang mga anak. Inis na inis dahil sa kanyang mga anak. Pero if you look at this Heavenly Father, alam niya na suwail yung kanyang anak, and yet, nakinig pa rin doon sa kanyang anak. Di niya sinabi, suwail ka, malis ka rito. Hindi, ang sabi niya, ano yun anak? Alam niya na may maling espiritu ang kanyang anak. Alam niya na may dalang hindi magandang espiritu ang kanyang anak. And yet, he listened to his son. He is an approachable father. You know, the Bible says in Hebrews chapter 4, verse number 14 to 16, seeing that when we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our profession. 15. For we have not an high priest which cannot be touched with the feelings of our infirmity, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Tignan niyo po ang verse 16. Let us therefore come boldly. The word boldly implies na ang tao noong araw sa Old Testament takot na lumapit sa Diyos. Because of the glory of God. In fact, the Israelites cannot approach where God was in Mount Sinai. They were afraid to look at His face. But because of Jesus Christ, sinabi ngayon, let us therefore come boldly. That means approach the throne of grace. God is not too busy that He could not listen to the needs and to the groaning of His own children. Hindi po sobrang busy ang ating Ama sa langit na wala siyang panahon at wala siyang puso na makinig sa anuman ang nais na idaing at ilapit ng kanyang mga anak. In the same way, we should be that kind of father. Easy for our children to approach. Na hindi natatakot ang ating mga anak sa atin. Alam niyo po yon? Kung meron mang takot sa ating mga anak, hindi po yung takot, kundi respect. Takot na paggalang sa ating mga ama. Hindi po yung takot sila dahil baka papatayin natin sila, sasaksakin natin sila, bubugbugin natin sila. Dapat yung takot nila sa atin, yung paggalang nila sa atin. Pero kahit mataas ang kanilang paggalang sa atin, hindi dapat sila mag-aalangan na lumapit sa atin. The prodigal's father was an approachable father. Ang ganda ng sinabi. Come boldly unto the throne of grace. Kaya mga kapatid, kung may problema tayo, kung may kabigatan, kung may suliranin, kung may kakulangan sa ating buhay at pangangailangan, wag ho tayong mag-alinlangan at mag-atubili. Lumapit lang tayo sa ating dakilang Ama. Palagi siyang nag-aantay sa iyo. Palagi siyang nag-aabang sa iyo. Alam niya na may pangangailangan ka. Kaya niyang ibigay, pero gusto niya lumapit ka sa Kanya because the Father is an approachable Father. Did you approach Him today? When you make your decisions, do you approach the Heavenly Father? When you have needs, do you approach Him? When you are struggling and you say, I am just keeping my struggles to myself. God says, you don't have to keep your struggles to your own self. Come to me. The Bible says, casting all your cares upon Him. Jesus said, come unto me, all ye that labor and are heavy laden, I pray, na tayong mga anak, mapalapit ang ating loob sa ating Ama. Sa panahon na tayo nangailangan, sa panahon na tayo ay nahihirapan,
Sa panahon na tayo po ay nag-struggle sa ating mga sarili, sa ating buhay, sa ating trabaho, sa ating karir, sa ating edad, sa ating pagtanda, o sa ating pagiging bata, lahat ng struggle na ito ay alam natin na kahit prodigal tayo pagkaminsan, may Ama na nag-aabang sa atin. Alam ng Diyos na suwail tayo. Alam ng Diyos na masama kuminsan ng ating buhay. Alam ng Diyos na disobedient tayo. Alam ng Diyos na may pagka-stubborn tayo. Subalit, kagaya ng batang ito, alam ng Ama na stubborn yung kanyang anak, pero winelcome niya pa rin at nakinig kung ano man ang nais sabihin ng anak sa kanya. We should be an approachable father. Alam nyo, kung bakit ko nasabi na siya ay approachable father? Kasi ganito yan. Hindi lang po doon sa instance na lumapit yung anak na kunin yung kanyang mana. But, nung siya po ay umalis, na ang batang ito, he dreamed of adventure. But what he found at the end was agony. Ganun naman lagi. Akala natin nasa mundo ang totoong kaligayahan at kagalakan at binibigay natin lahat ng oras ng ating panahon na hanapin ang ating kagalakan sa labas ng piling ng ating Ama. Sa labas ng kalooban at presensya ng ating dakilang Ama. Ganun palagi ang human nature ng mga anak ng Diyos. They try to find adventure outside the presence and the will of God. And at the end, they will find agony. He dreamed of prestige. Siguro nakita niya yung mga sumisikat, tumataas ang level. Sabi niya, I want to be that kind of person. Hindi ako magiging ganun pag hindi ako lalabas sa bahay na to. Sa bahay na to, palagi akong anak. Sa bahay na ito, utusan ako ng magulang. Sa bahay na ito, ganito ako. Kailangan kong lumabas para magawa ko ang gusto ko. Para patunayan ko ang aking sarili. Ganun naman lagi. Kaya nga pagkaminsan, pati mga miyembro ng church, gustong lumabas dahil daw gustong patunayan ang kanilang mga sarili. Ayaw makinig sa pastor, ayaw magpapayo sa pastor, ayaw maglapit sa pastor. Bakit? Patutunayan ko ang aking sarili. Yan ang gusto ng anak. He dreamed of prestige, but at the end, he found poverty. He dreamed of romance, that is lust of the flesh. Kaya nga, mga kapatid, ginastos niya ang kanyang salapi ng babae at lahat-lahat, mga kapatid, but found rags. He dreamed of happiness. Hindi ako masaya dito sa loob ng bahay. Minsan nararamdaman nyo siguro yun, no? Hindi ako masaya dito sa loob ng church. Hindi ako masaya sa kalooban ng Panginoon. Ang daming restriction, ang daming pagpipigil, ang daming bawal, ang daming prohibitions, ang daming hindi pwede. Ano kung magagawa ko? Ganito ako, ito ang gusto ko. Ayoko na rito, aalis ako sa church na to. Aalis na ako sa kalooban ng Panginoon. Doon ko hahanapin ang kagalakan sa mundo. Doon ko hahanapin ang kagustuhan ko. Doon ko hahanapin ang aking sarili. Doon ko patutunayan ang aking kakayanan. Doon sa labas. He wanted to find happiness. But at the end, he found himself feeding hogs. Pero tingnan mo, mga kapatid, ito po ang gusto kong makita niyong punto. Noon pong siya ay nandun na nagpapakain sa baboy. Alam niyo, napaisip itong bata. Napaisip siya. Doon sa 17, tingnan po ninyo, lagay mo yung verse number 17. Tingnan to ha? Verse number 17 of the same chapter. And when he came to himself, alam mo, pag lumabas ka sa kalooban ng Diyos, for whatever reason, wala ka sa sarili. Pag mag-backslide ka, pag lumayo ka sa Diyos, darating ang time, marirealize mo, kailangan kong bumalik.
Kaya kung alam mo na babalik ka rin lang, huwag ka nang umalis. Kung ano man ang nagtutulak sa yung lumabas sa kalooban ng Diyos, you have to deal with that. Are you following? Pero, when he came to himself, nung mahimasmasan, medyo naunawaan niya the hard way. Sabi niya, how many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger. Ito, tingnan niyo verse 18. Verse 18, ano sabi niya? I will arise and go to my father. Alam niya na pagbalik niya, pwede niya pa ring lapitan ang kanyang ama. Grabe, no? Alam mo, sinasabi ko sa mga umaalis ng church, ayaw kong umalis kayo. Pero kung naisipan yung bumalik, andito pa rin ako. Totoo yun. Masakit para sa isang katulad naming pastor na mas pipiliin ng miyembrong umalis, lumabas, pagkatapos na tinuruan mo at ipinaunawa mo sa kanya ang kagalakan ng paglilingkod at pagpapala ng Diyos, pipiliin niya pa rin ang mundo, pipiliin niya pa rin ang barkada niya, mas loyal pa rin sa mundo, mas loyal pa rin sa kanyang sariling kagustuhan, at magbabackslide. Wala kang magagawa eh. Pero yan, magbabalikan din yan later on. Yung iba, buntis na pag bumalik. Yung iba, 2 ng anak, 3 ng anak. Yung iba, mga kapatid, galing na sa bilangguan. Yung iba ay talagang sinira na ng lahat ng bisyo. Babalik, pastor. Sorry. Napag-isip-isip ko, hindi pala talaga totoo na may buhay sa labas ng kalooban ng Diyos. Kaya, pastor, kahit tagalinis na lang ang CR ng church natin, kahit tagawalis na lang ako dyan. Basta, pastor, tanggapin niyo ulit ako na miyembro rito. Are you following? Sabi niya rito, I will arise and go. Alam niya na sa kabila ng kanyang ginawa, sa kanyang ama, naniniwala siya, pwede pa rin siyang lumapit. Ganun po ang ating dakilang ama. Araw-araw nakikita niya ang mga kasalanan natin. Nakikita niya ang mga kasuwailan na ginagawa natin. Nakikita niya lahat yan. Subalit, pag tayo lumapit, nandun siya. Kapatid, sana mas mahalin mo siya kahit nino man. More than anyone. Love the Father. Serve Him with your life. Wala siyang katulad, kapatid. Hindi mo siya pwedeng ikumpara sa tatay mo sa laman. Hindi mo siya pwedeng ikumpara sa kaibigan mo kahit sino pa yan. Hindi mo siya pwedeng ikumpara sa boss mo sa trabaho. Mga kapatid, we should love Him more. Amen po ba? Sabi niya, I will arise and go to my Father and will say unto Him, Father, I have sinned against heaven and before Thee. You see, that Father was an approachable Father. This Father's Day, I would like to remind all of us fellow fathers, we must be an approachable father. Alam mo, kahit yung anak mo, nagkasala pa yan, nakabuntis kung ano yan, magagalit ka di ba? Pagalitan mo yan Ay, pero at the end, yayakapin mo yan Anak, wala akong magagawa, anak pa rin kita Tatay mo ako Ayusin na lang natin kung ano yung mali. Pero kung sana hindi mo ginawa yan, mas maganda magagawa ng Panginoon sa'yo. Di ba, God is a God of second chance, anak. Amen po ba? Are we an approachable Father? Pangalawa po, ang makita natin dito sa prodigal's father, not only he was an approachable father, but secondly, in the mind of his son, sa isip ng kanyang anak, he was associated with heaven. Anong ibig mong sabihin yan, pastor? Ganito yan. Okay? Nung maisip ang anak, ang kanyang ama, na-relate niya ang langit. At pag naisip niya ang langit, na-relate niya sa kanyang ama. Tignan po ninyo, ang sinabi niya dito, mga kapatid, sa verse number 18, I will arise and go to my father and will say unto him, Father, I have sinned against heaven
and before thee. Ang anak na ito ay mayroon pong godly perception of his father. Na yung kanyang kasalanan sa kanyang ama, alam niya na kasalanan niya na rin sa langit. When he thought of heaven, he thought of his father. When he thought of his father, he thought of heaven. Pag ba tayo naisip ng ating mga anak, nire-relate ba nila ang langit, ang Diyos? What do they see in us? Hello? He could not be reminded of God without remembering his father. Ibig sabihin po, his father surely walked with God. Ang kanyang tatay, mga kapatid, is a man who made the home like heaven. So that when the son wanted to go back, feeling niya, bumabalik din siya sa langit. Are you with me? His father was godly. How about you? How about me? Am I a godly father? Could you ask yourselves today, ako ba ay godly na tatay? Wala bang, ang aking anak ay masasabi ba nila, alam mong tatay ko? Number 1, wala siyang bisyo. Pero ang kanyang bisyo, maglingkod sa Panginoon. Walang bisyo, pag-inom, pag-sigarilyo at lahat, pero ang bisyo, maglingkod sa Panginoon. Dapat ganun tayo. Number 3, I like this part. The Bible says, dito po sa verse number 20, and he arose and came to his father, but when he was yet a great way off, malayo pa yung kanyang anak. Okay? His father saw him and had compassion and ran and fell on his neck and kissed him. The father kissed the son. Not only he was an approachable father, he's a father that could be associated with godliness. But number 3, he was an affectionate father. Alam nyo kasi, ang worldly na, alam mo yon, yung worldly na datingan ng tatay, yung don't touch me. Lalaki ako eh. Pero alam mo, mga kapatid, iba pag ang tatay niyakap ang kanyang anak. That's what you call affectionate. Hindi po yung anak ang yumakap sa tatay. Yung tatay ang tumakbo papunta doon sa kanyang anak. Inalikan pa yung kanyang anak. Hello? Niyakap yung kanyang anak. When was the last time we actually hugged our children? Pastor, malalaki na sila eh. Di akbayan mo. Hindi mo na kayang yakapin. Ang laki niya na eh. Mas malaki pa sa century tree. Pang 3 tao na yung katawan niya, di ba? Hindi mo na kayang ikaw lang. Pero inakbayan mo, kumusta Barok? Alam mo, it's one thing when a mother, I heard one pastor said, it's one thing when a mother ay nagkumusta sa kanyang anak. Pero iba, pag ang tatay ang nagkumusta sa kanyang anak. Affectionate. Naramdaman nung anak yung compassion ng kanyang tatay. Hindi lang po sana ang maramdaman ng ating mga anak ay yung pagiging disciplinarian natin. We should be a disciplinarian father. But our children should also feel our compassion. Na kahit ano pa, hindi sila matatakot na lumapit sa atin dahil alam nila
na malaki ang ating puso para sa kanila. That's our Heavenly Father. Wala kang makitang katulad ng ating Ama sa langit. Very affectionate and very compassionate to us. That time made no difference. Matagal na panahon na hindi niya nakita ang kanyang anak, pero hindi nagbago ang Ama. Nagbago yung anak, pero yung Ama hindi. At alam niyo mga anak, malimit, ganon ang ating mga tatay. Nagbago na tayo. Nagawa pa siguro nating iwan ang ating mga tatay. Pero sila, nandyan pa rin. To accept us. The smell of the swine made no difference. Alam mo, nung lumapit yung prodigal na anak, amoy baboy eh. Galing po siya, nagpapakain po siya ng baboy eh. Tama? Kaya nung tumakbo, nung palapit yung kanyang anak, nakita nung ama, sabi niya, ito yung anak ko. Yung anak, amoy baboy. Amoy pagkain ng baboy. Amoy pamugbugan. Amoy di jay. Dito ornungan tayo nukwa kakabsat, ijayan tayo pale, nga umay alante karuba nga dababoy na, nga ipakan na baboy. Amoy baboy! Pero kahit amoy baboy, mga kapatid, niyakap niya pa rin. The smell of the swine made no difference. The empty pockets made no difference. Alam niya na walang-wala na ang kanyang anak, ni wala siyang maibigay na peace offering. Pero kahit wala siyang maibigay na peace offering, alam niya na ubos yung kayamanang ipinagbigay sa kanya, mga kapatid. It made no difference. Niyakap niya pa rin. Grabe ang ating Diyos. Ganyan po magmahal ang ating Panginoong Diyos. Hindi sa atin sinasabi na huwag ka nang magbigay ng offering sa Panginoon. But His love is greater than the worst of sinners. His grace is greater than our sin. Kaya nga pag inawit natin yung amazing grace, tignan mo yung kasalanan mo dati. Tignan mo kung sino ka dati at kung paano ka tinanggap at pinatawad ng Diyos. Listen, the Lord did not change you to accept you. He accepted you to change you. Hindi ho tayo binago ng Diyos muna bago niya tayo tinanggap. Tinanggap niya na tayo kahit sino pa tayo para tayo ay kanyang baguhin. Grabe ang ating Diyos, di ba mga kapatid? Kaya alam niyo, yung pumunta ka lang sa church na kumawit sa Kanya, mga kapatid, the least you can do is to attend the service and worship God. Yung magbigay ng offering, hindi malaking bagay yun. I mean, malaking bagay sa ating paglago Christian, like kung ang pinag-uusapan, growth in grace. Pero yung pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos, mga kapatid, yung magbigay ng offering, hindi sakripisyo yun eh. Hindi malaking bagay yun. Talagang, I mean, we can never thank God enough. Yung pag inawit natin yung marvelous grace of our loving Lord, wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. Balikan mo lahat ng kasalanan mo. Pinatawad po lahat yan ng Panginoon. Kahit amoy kasalanan tayo, amoy sigarilyo, amoy alak, amoy droga, amoy kung ano-ano, kung saan tayo galing na marumi, mas marumi pa sa basahan, mga kapatid. Kahit sinabi natin na tayo magaling, sinabi natin professional tayo, sinabi natin edukado tayo, pero sa harapan ng Diyos, mas marumi pa tayo kesa sa basahan. Subalit, nung tayo'y lumapit sa Panginoon Jesucristo, tayo ay tinanggap ng Panginoong Diyos. Kahit pa sinong tao sa mundong ito, walang gumawa ng ganyan sa'yo. Siguro may magsasabi sa'yo, alam mo friend, kahit sino ka, tatanggapin kita, pero hindi yan magpapakamatay para sa'yo. At kung magpapakamatay man, hindi niya maliligtas ang kaluluwa mo sa impyerno. Ang punto lang ito mga kapatid, dalawang bagay. Una, mapalapit ang ating loob sa Diyos.
At pangalawa, matuto tayong lumapit sa Kanya. Amen? The time away made no difference. The smell of the swine made no difference. The empty pockets made no difference. What mattered was his son is home. That's all that matters. Saan ka mang galing na buhay, ang mahalaga sa Diyos ngayon, anak ka na niya. At dahil ikaw ay ang kanyang anak, gusto niya na baguhin ang iyong buhay. Gusto niyang ituwid. Gusto niyang lakaran mo sang-ayon sa kanyang kalooban. Amen po ba? Oo. Kaya niyo bang tumingin sa Panginoon ng diretsa na sabi mo, Lord, thank you. Amen po ba? I mean, listen, as I speak today, if you are saved, the Holy Spirit will convict your heart. But if you are not saved, iiling-iling ka eh. Parang hindi papasok sa iyo to eh. Because the natural man receiveth not the things of the Spirit. Pero kung saved ka, mababasag yung puso mo eh. Alam mo, Panginoong Diyos, salamat ha. You are a God of many chances. I do not want to be abusive. Ayoko namang maging abusado ako masyado sa iyo, Lord. Gusto, grabe-grabing biyaya. Sobra-sobrang biyaya ng binigay mo sa akin, Lord. Ngayon naman, dapat magamit mong aking buhay. Kaya dahil po sa ganyang usapan, diyan po nagmumula yung challenge na maglingkod tayo sa Diyos, bigay natin ang ating buhay sa ministry, bigay natin ang ating mga tithes, ang ating mga offering, lahat ng service, atenan natin. Doon po sa ganong sentido nang gagaling yon. Kaya hindi ho tayo dapat pumunta sa church na napipilitan, mabigat ang kalooban, hindi yung magbibigay ka, pinilit ako, pinersa ako, kung ano-anong sinabi ni pastor, parang na-checkpoint tuloy ako doon sa church, wala akong nagawa, naibigay ko lahat yan. Hindi po ganun, hindi po sa ganun. Kundi pag naunawaan mo ang ating Ama, we are all prodigals. Una, we were all sinners, but God accepted us through Jesus Christ. Hindi lang tayong tumanggap kay Kristo, mga kapatid. Ang Diyos ang tumanggap sa atin noong tinanggap natin si Kristo. Ngayon, naligtas na tayo. Hindi na tayo sinners. Prodigal naman. Prodigal. Mga kapatid, tumigil na tayo sa pagiging prodigal. Sana makita natin, life is worth living because of Jesus. Hindi man ikaw ang pinakamayaman, pinakatanyak, aanhin mo yun. Hindi mo madadala pag namatay ka. Ang mahalaga, life is worth living with Jesus Christ, mga kapatid. And in the same way that you realize the Father today, may we be that kind of Father. Lastly, as I close, He was an assuring Father. Huwag kang mag-alala, anak. Kasi sabi nung anak, sabi niya, huwag mo na akong tawaging anak. Gawin mo na lang ako na bilang isa sa mga lingkod po ninyo. Pero sabi nung ama, hindi anak, anak kita. Ikaw yung namatay, pero nabuhay. Parang katulad nating spiritually dead. Ngayon, we are spiritually alive because of Jesus Christ. Ano sabi niya? Bring forth the best robe. Damitan niyo to, palitan niyo to. Yan ang nais ng Diyos sa atin, na mapalitan ang ating buhay, mapalitan ang ating isipan, ang ating lifestyle, ang ating pananalita, ang ating pananamit. Sabi ng Panginoon, alisin mo yan. Bring the best robe. Dalhin niyo yung best robe. Yun ang idamit niyo sa Kanya. Anak, wag kang mag-alala. You are a son in this house. I wonder, mga kapatid, what happened next? I mean, wala na sa Bible yun sa parable. Yung pagkatapos ng kwentong ito, yung bang they live happily ever after. Ano kaya yung sunod na parte doon? Nakikinig ba kayo? Ano kayang nangyari? Alam nyo, I guess kako, kasi wala naman sa Bible. You can have your guess. I mean, we are all free. Kasi wala naman sa Bible. Pero kung iyong pag-aaralan at titignan yung direksyon ng story, makikita mo na kahit sinabi ng ama, anak, sabi kasi ng anak, just call me one of your servants. But the father said, no, you are my son. But I believe because of that compassion and love of the father, the son might have told the father, Dad, thank you for still accepting me as your son. But may I serve you for the rest of my life. Can you tell that to God today? God,
Thank you for accepting me. May I serve you for the rest of my life. Sana po lahat tayo na mga Kristiyano, ganun sa ating Diyos ngayon. Amen po ba? Hindi kailangan piliting mag-church. Hindi yung pagka nag-church ka, parang ang Diyos pang may utang na loob sa iyo. Samantalang tayo, ang may malaking tatanawing utang na loob sa Diyos. Tinanggap tayo. He was approachable, and all of us fathers should be approachable. We need to learn to listen to our children. He was associated with heaven. He was an affectionate father, and he was an assuring father. Happy Father's Day, mga tatay. At kung halimbawa, wala po yung inyong tatay ngayon, may tatay tayo sa langit. Lord, Happy Father's Day. Amen? Let's pray. Heavenly Father, thank you so much for the message today. Kahit hindi na ako mag-preach, Lord, okay na to. And dear God, we just want to take this while and moment to reflect what kind of Father we have. Thank you for the explanation today because of the passage of the prodigal son. Madalas po, ang tinitignan namin yung prodigal son. But today, tinignan po namin the prodigal's father. And that Father is no one else but you, dear Heavenly Father. Thank you that you are approachable, God. Nakaabang ka lagi, nag-aantay na makinig sa aming mga hinaing, sa aming mga complaints, sa aming mga kabigatan, sa aming suliranin at problema. Patawad po sapagkat at times we would rather talk to people than you when we should be talking to you, dear God. And Lord, help us to be the fathers also na maging approachable sa aming mga anak. Na hindi po sila natatakot sa amin. Alam nila kung sino kami, anong prinsipyong pinaninindigan namin. Pero hindi mag-aalangan ng kanilang loob na lumapit sa amin dahil mga anak yan, kailangan nila ang tulong, kailangan nila ang aming guidance, kailangan nila ang aming assistance, that they won't hesitate to approach us. Lord, help us to be able to raise a new generation of young people who are blessed to have Father like you, Heavenly Father. Thank you, Lord. Hindi namin kaya ito sa aming sarili, pero dahil kay Kristo, magagawa po namin ito. In Christ's name we pray. Everyone says,